Aqua's Paradise, the Lost of City! A few moments later. Scroll guys, atong i-prank. Atong i-prank si Kuan. Si Trixie. So the Trixie is naghugas siya guys. So atong labayan siya og lata. Lata nga kalit. Excuse me. Ato siyang labayan din og si reaction. So let's go. Meanwhile, Karang guys. Ang sa reaction ni mo, ma'am. Later. Caroling sila. Maminaw to guys, ilang caroling. Te, salamat sa imong kaling. Merry Christmas. So mga rolling sila guys, diri sa Arnsbach, Baluarte. Maminaw to silang kuan dai songs. Pa! Ang baksa ba? Kay gwapa ra ka. Oh, nag-set up pa sila guys. So, asa sila mo-perform. Nag-set up pa sila. Asa sila mo-perform today's vlog. Okay, let's listening to sa ilang ano kan guys, sa ilang caroling.
Asa magpani mo, Reggie? Asa magpani mo? So for today's vlog guys, mag-practice po me. Di nakisabay po og caroling ang mga San Pascual group. And then, si Ma'am Queenie guys. Ang gwapa nga babae. Apan. Basta gwapa. Legit ko no, marwag ka mauka. Sige na. Oh, mag-vlog so ka Rachel. Do. Ay reklamo diha, ay kasayaw diha, sayaw. Asag pani mo Reggie? Sugo magpan. Okay, tunong? Ay, kamao na ko ana, ma'am. Anang sayawa. Kamao na ko ana. Nakos Paradise, the Lost of City. The Lost of City. Wow. A few moments later. Arto guys, and thank you so much for watching this vlog. Maraming salamat po, and maraming salamat sa subaybay at napanood ng aking vlog today. Sa nanood po sa mga vlogs ko. Maraming salamat din at sa ibang bansa yung tumingin at tumadaw sa aking vlog. Thank you so much. Hindi ko na kayo isa-isahin po kasi ang dami nyo po. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa aking mga vlogs po. Maraming salamat po. Yes, yun lang po guys. And bukas, so walang duty po ako ngayon guys. And then po, bukas ay parang ipapabahagi ko lahat sa inyo dun sa Municipality of Ubay, yung yung disenyo ng kanilang parol dito sa munisipyo ng Ubay, Bohol. So ayan, ipapatingin ko sa inyo guys lahat dito sa Ubay. Kasi andito tayo sa Ubay, kaya I'm proud to be Ubayanos. Kaya ipapakita ko sa inyo bukas for the next vlog, next upload guys, ang Ubay Municipal of Bohol. Tama ba? Oo, tama. So, ipapakita ko sa inyo po yung mga design nila sa Christmas lights nila, yung mga Christmas tree nila. Ang ganda guys kasi po nakalabay ako po. Yes po. Tapos ang ganda po. Gusto ko pa-picture po pero hindi pwede po kasi lumalabay lang kami po. Sabi ng daddy ko po, sige daddy po, pa-picture tayo po daddy kasi ang ganda ng view dito doon sa Municipal Ubay guys po. Kaya wala akong choice, kaya sabi ng daddy ko, next na lang po, kaya bukas na lang po. Tapos paglanuhin namin po bukas po ng daddy ko kasi walang duty naman si daddy po bukas po. Yes po. And then po, baka marami kami bukas, kaya may GC kami po, kaya
doon lang kami mag-usap-usap po. Kaya, for the next vlog, abangan nyo po. Yes, maraming salamat po. Yes. Yun lang po guys. Maraming salamat po. And take care always. And pray always to God. Yes po. And amping takanunay po. See you for the next vlog po.